Mabuhay at maligayang pagbabalik uli sa aking YouTube channel. Ako po si Dondon Sermino at syempre eto, ganado na namang mag-report sa inyo. So, medyo pahinga muna tayo sa issue ng ABS-CBN ngayon at syempre pag-usapan naman natin ang GMA-7. Ito naman tungkol na naman to sa, Diyos ko, may kinalaman pa rin to sa COVID. Kasi nga, may mga nagreklamo po at eto yon. Sabi ang mga empleyado raw ng media giant ng GMA Network ay nagde-demand na the company to test newsroom employees for the coronavirus after a staff member tested positive for COVID-19. Yun nga, meron daw nag-positive ng COVID-19 dun sa departamentong yon at parang sinabi nila na parang medyo nilihim daw, tinago daw ng GMA yon, hindi nilantad. Sabi, the Talent Associations of GMA or TAG slammed the network for its alleged slow response after the staff tested positive in a confirmatory polymerase chain reaction or PCR test. Kumbaga nag-positive na nga, tapos medyo naging mabagal daw ang kilos ng GMA. Kumbaga hindi pa sa panahon ngayon, pag ganun dapat nag-react agad, di ba? Gumawa agad ng hakbang. So parang ito pa, workers from GMA News and Public Affairs Department who had close contact with the patients had been notified and advised to go on a self-quarantine, while others, as usual, were allegedly kept in the dark until word inadvertently spread. Yun nga yung sinasabi nila parang naging mabagal daw ang pagkilos ng GMA tungkol doon. So, eto pa, sabi pa nung taga na hindi raw sinolder or sinagot ng GMA kumbaga yung cost ng rapid test for regular employees and some project-based workers that go out for field work. Kumbaga kanya-kanyang bayad, hindi raw sinagot ng GMA. So yun yung mga akusasyon nila. Ito yung tag GMA tag, yun nga yung Talent Association of GMA. Di ba parang ang nakakalungkot lang kasi mas nauna pa nilang inilabas yata ito sa social media. Tinag nila ang mga halimbawa ang mga Jayo, ang mga news department at sa social media para at least mabigyan agad ng atensyon. So siguro ako tingin ko baka hindi ko sure kung baka mamaya nagsabi rin sila sa GMA. Pero yun nga, agad-agad syempre, sinagot ng GMA itong mga akusasyon na to, no? Nakakaloka, di ba? After ng ABS, may GMA issue rin. Scott, ito naman yung parang pagbawalang bahala ng GMA sa ganong sitwasyon. Sabi ng GMA Network statement, GMA immediately took action when an employee informed the network that she tested positive for COVID-19. That same night, her permission was secured in compliance with the Data Privacy Act and which readily gave so contact tracing was done swiftly and thoroughly. Those who had come into direct contact with the COVID-positive co-worker were immediately placed on 14-day quarantine with pay. They shall also undergo rapid testing. The work areas were thoroughly disinfected on top of the daily disinfection being done. Even if not required by government, GMA has conducted free rapid testing for field personnel and committed to shoulder the cost of the confirmatory RT-PCR test of anyone who tested positive due to exposure in their line of work. To protect its employees, the newsroom and other work areas are disinfected daily. All news workers were given face masks while alcohol dispensers and foot baths were placed in strategic locations. Social distancing and other safety protocols are mandated. The workspaces were decongested to comply with this. Those who were allowed to work from home. GMA News also came out with COVID-19 coverage guidelines to guide field teams during coverage. This was formulated following consultations with medical experts and Department of Health officials. Field teams were also given protective gear such as face masks, face shields, gloves, alcohol, etc.
When Metro Manila was under enhanced community quarantine, ECQ GMA provided its workers with meals, both those in the office and in the field. This continued until our canteen was able to reopen to service our personnel. Hazard pay was also given pursuant to the provisions of our collective bargaining agreement, CBA, and with the lack of public transportation, GMA provided shuttle services to its worker with which continues to this day. O, ayun nga po, sinagot na nila. So, nakakaloka lang, di ba? Parang nauna pa kasing, hindi ba masyadong nadala ng emosyon yung halimbawa yung tayo. Hindi ko sila, actually, pare-pares tayong gusto nating malaman ng katotohanan tungkol dito. Pero yun na nga baka naman naging agresibo lang. Kumbaga, sana nakipag-usap muna sa GMA management. Ngayon, kung di sila pinakinggan, doon nila sana ginawa. Pero parang diniretso na nila agad sa para mailantad yun. But anyway, ayun na, hayaan nyo na, sinagot na ng GMA yan So, wala tayong magagawa pa tungkol dyan. Basta ako, binabalita ko lang. Gusto ko lang ilabas ang statement ng GMA tungkol dito. Kasi, naku, nakakaloka, ang dami-daming. Actually, dahil doon marami, syempre nauna naman ang reaksyon ng mga tao, super comment na naman sila, super lait na naman sila, lait na naman nila yung GMA, yung gano'n parang, iba parang gusto na rin nila ipasara ang GMA, tapos maabot sa gano'n yun nga, sa statement naman nila, kapag hindi naman sila nagkulang sa mga empleyado nila. So yun na muna, pero bago yan, gusto ko lang parang hindi nyo nga ba, napapansin nyo naman for sure, ang nagigest sa Itbulaga, sa Bawal Judgmental, ay puro galing sa kapamilya. Iniisa-isa na po talaga. Di ba, si Richard Yap, si Luis de los Reyes, although galing GMA, nagpunta ng ABS, at under naman siya ng management ng Viva Artist Agency. And of course, si Empoy. Si Empoy naman, Empoy Marquez, syempre kapamilya siya, pero under din siya ng yung kay Erickson. So yun po, di ba? Kumbaga parang wala pa so far akong nakikita na talagang under ng Star Magic. Kanina si Cristine Reyes naman ang guest sa Bawal Judgmental. And again, si Cristine po ay although kapamilya, pero dati po siyang Kapuso. Actually, nag-start siya talaga sa GMA, sa Starstruck. Tapos lumipat siya ng ABS, nabigyan ng maraming project doon. And then, pero ang nagmamanage po sa kanya ay ang Viva Artist Agency. So again, wala pa po talagang nag-guest na galing sa Star Magic. At yun siguro ang medyo ikatataas natin ang kilay kasi si Pokwang, di ba, kaya nag-guest naman siya doon sa Bawal Judgmental, pero sinabi niya na last year pa siya nagpa-release sa Star Magic. So, sino kaya who's next, di ba? Abangan natin ang susunod. Pero feeling ko sa ngayon, malabo pa po ang mga talent ng Star Magic. Siyempre, nahihiya po pa yung mga yan na makita pa sila sa kalaban na kabilang istasyon sa GMA from ABS, di ba? So, siguro medyo nagkikimikimihan na muna sila ngayon. Bagaman na nahimik na muna. Pero, yun nga, so karamihan naman kapamilya stars na nag-guest sa Bawal Judgmental ng Itbulaga ay, yun nga po, mga hindi po exclusive na talent ng ABS-CBN. Hindi po sila under Star Magic, diba? At syempre, maloka na tayo kung ang makikita na natin next time ay sila Kim Chu na. Yan talaga, Kim Chu. Si Bea Alonso kasi nakapag-guest sa Itbulaga dati because may movie nga sila, diba, ni Vic Soto. So, medyo ano na yon. Pero kung makikita na natin Catherine Bernardo, Daniel Padilla na nasa Itbulaga, mag-isip na tayo doon. Pero ito pa, may dalawa ng kapamilya actress na nakikipag-usap na sa GMA. Dalawa po yan. At markadong kapamilya yan. Talagang from the start, talagang, kumbaga para silang mga mukha ng ABS-CBN na nakikipag-usap na ngayon sa Kapuso. So, hintayin natin kung anong mangyayari sa negosasyon na yan at malay natin. Isa sa mga araw na to, yun na. Pero actually, yung isang artista nga sabi, parang gusto niya magpahinga muna after nito, nung pagka-shutdown, pahinga muna, and then after that, baka makita na siya sa GMA. Pero yun na, basta dalawa, abangan natin yung dalawa. Bukod pa yan sa mga iba, yung mga maliliit na artista na nakikita na natin. So yun na muna for now. At syempre,
bahala na kung ano man. Baka next time, ma-reveal na natin kung sino yung dalawang yan. Ganito na muna. Doon mag-focus na muna tayo sa naging problema ng GMA doon. Tsaka sa association, yung sa Talents Association of GMA, yung tag nga. So, dito na muna, hanggang dito na muna at maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking YouTube channel at sana po mag-subscribe po talaga kayo para at least bawing-bawi naman ang chika natin araw-araw at gusto ko po na nakikijoin kayo, nakikilaw kayo, nag-comment kayo para at least nababasa ko ang opinion nyo, nararamdaman nyo at para talaga tayong magkakaharap na nag-uusap, parang ganun lang po na may kasamang coffee or beer or whatever, maganda po yung ganun. Natutuwa po ako ng dami-daming galing sa abroad na tumututok dito, binamention nila kung saan sila galing at isa yun sa mga purpose ko rin na parang gusto ko rin sila mabigyan ng tulay at least kahit papano na magkaroon naman sila ng kumbaga parang nako-connect sila dito sa atin sa Pilipinas. At syempre, yun nga, i-click nyo lang ang notification bell para at least pag may mga bago akong ina-upload na video, may mga bagong vlogs, agad nalalaman nyo na. So, yun na muna for now at magkita-kita po ulit tayo next time. At again, sa mga gustong manlait, delete lang po ang katapat nyo. Wala akong weather. So, yun na muna for now. Marami pong salamat sa inyo and see you soon. Bye-bye!